What's up yo guys, it's me JZ and we're back here with another MotoVlog. Today, gusto kong i-share sa inyo kung ano ba yung top speed ng setup natin ngayon. Alright, let's go! Alright, samahan nyo ako na i-top speed tong setup natin ngayon. Kukuha lang tayo ng isang matindi-tinding straight na daan at wala masyadong kasabay. Ang setup natin ngayon guys ay 1000 RPM na center spring at 812 grams Flyball Combination. Yung pulley ko, yung iba pa sa clutch assembly, clutch spring, bell, drive pulley, torque drive, wala pa ako napapalitan dyan. Stock lang din yung engine ko. Alright? So, samahan nyo ako na mag top speed sa setup natin na to. Nga pala guys, kung di ka pa nakakapag-subscribe sa channel natin, kindly hit that subscribe button para sa iba pang mga videos kagaya nito. At kung hindi nyo pa napapanood yung iba kong video guys, nilagay ko lang yan dyan dito sa may I button sa taas, sa bandang kanan nyo sa taas. At nilink ko rin yung mga related na videos na in-upload ko recently sa baba. Naglagay ako ng mga links dyan sa baba. Kung gusto nyo magpa-shoutout guys, or kung may tanong kayo, comment lang kayo sa baba ng video na to. Alright, ayan guys, dito sa part na to, pwede na tayong mag top speed. Sige, subukan natin. Tara, ito. Hina. Ayun guys, kita nyo ba? Nakita nyo ba guys? Ang top speed natin. Ang nakuha nating top speed ay 95 kilometers per hour. Alright. Yun guys, FYI pala guys, ang dati kong top speed ay mga lumalagpas ng 100. Nung all stock pa tong panggilid ko. Yung setup natin, all stock pa. 100 plus yung top speed natin. Pero yung setup kasi natin ngayon guys ay pang arangkada. Alright, medyo traffic sa mga dinadaanan ko, kaya pinataasan ko yung arangkada para mas mabilis ako nakaka-overtake or nakakasingit. Ayun guys, kung may iba pa kayong setup ng pampataas ng top speed, kindly comment lang sa baba para naman napag-usapan natin yan. Or kung may tanong kayo, comment lang kayo sa baba. Kung gusto niyo magpa-shoutout, comment lang kayo sa baba. At kung nagustuhan yung video na to, kindly hit that like button. Salamat sa panonood, guys. Yun lang. Again, this is JZ Vlogs and see you sa next video.